Hi guys! Ito na naman ako sa isang video. So, lalaro tayo na ngayon ng part 2 ng Subway Surfers. So guys, kung hindi nyo pa alam ito, nag-download ko na pamusin ko ng game. Ang gagawin nyo lang, yung parang yung ganito, tatakbo lang kayo na parang hindi kayo mahulihan. Dito ni Kuya, ng policeman. Kasi nag-drop dito. Yung nag-ano sa kanyang sky. Dapat hindi kayo maantog sa mga train. Bumulog ko doon. So guys, yan ko muna ito para hindi po tayo matagalan. So guys, ito na ako. Katatapos lang po ng ad. Ay, nakapatay. Hindi ko nakuha ng pera. Oh, 4,352 ang high score. Oh yes. Yes. Tama. Guys, kung gusto niyo po kung magkaroon ng vlog same channel, comment down below. Oh yes, magandang babae ng sakit. Magandang babae ng sakit. Diba? Yet again. So, wait lang po. So, guys, nagbalik na ako. Oops. So, ayan. Last na, last na round na po ito kapag nakalapag tayo.
And ito po yung video. Go. Kailangan mo ito. Ay, patay. So, and na po ang video dito. So, see you guys. Ay, sorry. So, see you guys sa next video. Bye!